Gansi ka kamu ko bakod mo medyo waya-waya ng hangin. Yung warning may mo sa warning paubos na. At tungkol sa butinig ko tanan. Jadi kamu ko ano? Pamilyo. Ah, permite. Okay. Senyorado te. Ay, nabi ni Juan kita, grabe ka. Ay, may taga-tamok. Roro ka niya na ba? Ah, kaya. Hangin, kusog ang hangin. Di ba ito nung rasos, tanawa ko. Ah, malapit ba yan dito sa? Ariliano, dito sa Balibayon? Ay. Kasi tinagpalaw natin. Okay, hangin ko man eh. Tangkir may gas ato gabay askuan ulap sa Bitron ba ito? Pampalit tayo. Bayay dito ba nagpalit ito na ito? Bunggo na? Bunggo? Ano man nagbuno? Bunggo ba? Baliskan. Baji na ba? Ang usap. Baji, anong usap? Bagani. Nào naman brad itong ba? Tuwa dito kulurong ito tricycle. Ah, man itong kolor maman. Tuwa dito pasingot. Oh, may kolor. Loko mo ng tricycle apasan. Ano kami? Basi na pinatuluan pas. Ano nga, basi na liko din eh. Okay, diretso ko rin diretso. Ano uy sa body uy? Yan, Rod. Body ha. Kung ka naman tambok ka ba ito, gawa. Yan sa tabangin natin mga wakabok. Hindi ko tanaw na. Gat-araw kayo mga... Gat-araw kayo mga... Dari blok.